guys. Good morning. Ayan, pawis na tayo. Kasi galing ako na station. Humakit ako sa hagdan from the station. Kasi doon lang magandang umakyat. Kasi medyo mataas yung kanilang hagdan. So ngayon pumunta ka ng market. Siguro 15 minutes na ako naglalakad. Pumunta lang ako ng market, bili ako ng butter and siplak. Kasi gagawin ko na yung aking bag today. So ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung mga laman ng bag namin ni baby. Kasi anytime soon, pwede na tayong manganak. So kailangan na nating i-ready yung ating bag. Kasi kapag kaorasan na, nag-pain na tayo. So hindi na natin magagawa yan. And yung asawa ko hindi mo maasahan yung ganyan. And yung biyanan ko naman, tanong ng tanong din yun. So kailangan ko nang i-prepare lahat bago pa tayo manganak. Dito na ako guys sa market. Today is July 21, 2022 and for today's vlog samahan niyo na lang akong umpisahan ng ating pagpapak ng ating bag na yung mga dadahin ko sa hospital kasi nga this week is I'm in 37 weeks pregnant na. So anytime soon, manganak na tayo. Kaya kailangan natin i-ready itong mga gamit ng baby at yung mga gamit kong mga dadalhin sa hospital. Kasi hindi umaasahan ng asawa ko, guys, sa pagpapak ng bag. Kasi hindi yan marunong. And kahit hindi yan alam, guys. And hindi niya alam kung saan mga nakalagay yung mga gamit ng baby at mga gamit ko. Kaya naman, umpisahan na natin para hindi na tayo mahirapan. And of course, kung nasa pain ka, yung during pain ka or contraction, hindi mo na masasabi kung nasan yan, hindi ka na matatanong, diba, kasi sa sakit. Kung makaramdaman tayo ng pag-labor o yung final labor na, manganak na tayo, ready na yung bag natin. So, ito yung dadalhin ko, guys. Ito siya. Pagsasamahin ko na lang dito, lalagay ko na lang dito siya. And then, ito yung bag ng baby. So, magkahiwalay na siya para hindi naman malito yung biyanan ko. Sigurado ang gagawa niya na yung biyanan kong babae. So, para hindi siya malito. And of course, guys, bumili din ako ng ziplock. Ito. Na paglalagyan natin ng mga diaper, yung mga essentials para ano na siya, yung naka-organize siya para hindi sila mahirapan na kuhanin yung mga gamit ni baby. Since yung gamit ni baby, guys, na-plancha ko na siya, okay na siya, ready na siya. But meron pa akong mga dapat labahan and hindi pa siya ready yung iba. Sabi ko, oh my God, bakit ano pa yung nahantay ko? Bakit hindi ko pa nilalaban itong mga to? Siguro kailangan natin na at least 3 extra. Kahit may 2 extra tayo, although normal naman tayo, hindi natin alam yung nangyayari. So, at least meron tayong extra na clothes ng baby and extra clothes ko din. Aside sa pajama. Kasi dito guys, sabi nila pajama ang isusuot mo after ng mga anak mo. So, syempre yung susuotin mo pag uuwi ka na ng bahay, kailangan mo din magdala. And also chanelas. So, yun yung i-ready natin today. And itong mga to, ito, instead na bumili ako yung nipple cup na kapag nagpa-dede ka, hindi nilalagay mo siya. Ayaw ko lang nung bilhin kasi malaki yung nipple ko. Baka hindi cash siya. So, sayang lang siya, guys. So, kaya hindi ko na siya bibilhin. Since meron tayong mga maliit na mga ganito, ito na lang yung gagamitin ko. Ito na lang yung itatapal ko doon sa dede ko para kung tumuluman yung gatas natin is hindi siya ganun direct doon sa bra. So, ito na lang yung ipagtatapal ko. Maliit siya, guys. Yung mga parang pampunas ng mga lungad-lungad ng baby. Pero ito na lang yung gagamitin ko din. Ayan siya, guys. Ang gagawin ko, gaganyanin ko na lang siya kasi tatapal ko na siya. So, eto, hindi ko pa siya nalalabhan. And after malabhan natin, dapat ito ay maplancha. So, dalawa yung binili ko dati. So, ayan, guys. Ilalaba ko na siya ngayon na. Ngayon na talaga. Kaya natin hantayin yung bukas. Ayan, marami siya. Bali, 10 piraso na siya. Kung ano lang, di ba? Extra lang, ready lang. And then, etong mga medyas, baka kailanganin ng baby ang medyas. So, lalabhan ko na rin siya. At least, ready na siya, guys. Di ba? Lalabhan ko siya and then, i-add ko siya sa aking bag na dadalhin sa hospital. But, for the meantime, guys, ipapakita ko lang yung mga basic na mga dadalhin natin sa hospital, aside with this. And then, ito din, guys, eto kung saan mo sinisilid yung baby kapag matutulog na siya. So siguro magagamit lang yan ito hanggang 2 months lang
ganyan, 2 months. So, ewan natin. Bumili din ako niyan kasi mura lang naman. Baka kailangan lang. Baka kailangan. Diba? Sayado ka, girl. And then, ito, binili ko din to. 19 tele lang siya. And also, this one. So, ito guys, bali 3 months, pang 3 months siya. Kaya lang, sabi ko, yung baby kasi mabilis lumaki. So, binili ko siya ng medyo malaki para kahit medyo malaki dun sa baby, okay lang yan. So, ito kasi yung pinaka-importante sa newborn baby. Kasi syempre, malami din sila. Kaya, dapat lagi silang nakaganito. Ayan. So, 2 itong binili ko guys, galing ng Aries Waikiki. So, ganyan siya, oh. Na-open siyang ganyan. Madali lang siya. So, ngayon, lalaban ko din to and isasama ko din to sa aking hospital bag. Kahit isa lang dadalhin ko, guys. Kasi meron naman siyang 2 extra. So, ano nga ba yung gagawin natin is, ito. Ito yung blanket ng baby. Ito siya. Pangkungot niya yan. And, na-plancha ko na to. So, guys, so, ang kailangan lang natin is, ilalagay lang natin siya sa ziplock para at least alam ng biyanan ko kung saan niya dudukutin yung mga gamit niya, di ba? So ito 'yan siya, natiklop natin and then ilalagay natin siya sa ziplock. And then ilalagay natin siya sa bag. Yung dapat organized na siya para at least isang dukutan na lang kasi hihingi kasi siya ng nurse na yung gamit ni baby. So, ilalagay natin siya dito. Ewan ko kung magkakasya guys yung ano pala. Kung magkakasya dito yung set na gamit niya. Eto na siya. Hindi nyo nakikita doon, no? Ayan. Eto na siya. Then, let's try na ilagay natin yung iba pa. Kung magkakasya dito. Para set na siya. Kung hiningi siya ng nurse, yung gagamitin ng baby, kapag ka, diba, liliguan nila yung baby, lilinisan nila. So, hihingi sila ng damit ng baby bago nila ibigay sa'yo. So, ito siya yung kanyang pangbaba. Tapos, yung pangtaas. Tapos, sombrero. Asan ka na, sombrero? Tapos, mayroon pang ganito. Isama na lang natin to, pero hindi naman siguro maglulungad agad yung baby kasi hindi pa naman dumede yun, di ba? Pero, sige, isama na lang natin siya kasi set naman siya. Kasi dito guys, ang kagandahan, kapag bumili ka ng ganyan, may set na siya na pang hastani. Pero, tapos, meron siyang ganyan, medyas ng baby, tapos yung sa kamay. So, pagsasama-samahin na lang natin siya para hindi na maguluhan yung biyanan ko, no? Na kunin. So, set na. Tapos, lalagyan na lang natin siya ng label dito sa harap kung ano yung nandito sa loob para at least alam yung biyanan ko kung ano yung nandito sa loob. Hindi niya nabubuksan pa. Okay? So, ayan siya, guys. Pinagsama-sama ko na. Set na siya. Tapos, ilalagay ko dito yung label niya. And then, ito din yung kasama na panghastani. Ayan siya. Actually guys, na-plancha ko na to, pero gusot pa rin. Hindi ako marunong mag-plancha. Yun ba yun? Ayan siya. Pa-planchahin na lang natin ulit. Kasi hindi siya ano, para baka naman sabihin ng doktor, ano ba yan? Hindi marunong mag-plancha yung nanay nitong baby. Ito pa pala guys, kasama din pala to dun sa set. So, isama na rin natin to. So, ayan guys, nalobat ang ating camera. Kaya, change tayo sa tawag dito, change tayo sa cellphone. Sa cellphone tayo nagbablog ngayon. Ayan, konti lang. Hindi nakikita si diaper, no? Ito, yung diaper na pang-newborn siya, guys. And, madadala tayo ng 10 piraso. Tapos, ilagay na lang natin din siya sa ziplock para as in, hiwa-hiwalay siya and organize siya at hindi siya mapapasok ng mga alikabok. Diba? So, 3 na to. Parang nakikita niyo yung ginagawa ko. Hindi ko lang alam guys kung magagamit to ni lahat ito ni baby pero 'di ba just in case at least marami na siya, hindi naman siya mabigat so bakit ba? And may sasakyan naman so hindi naman mahirap 'yan. So 'yan, 10 piraso to guys, nilagay ko dito sa ziplock and then lalagyan din natin ng siya ng label na diaper.
Diba? Tingnan natin pahihirapan yung asawa ko o yung biyanan ko. Alin man sa kanila ang mag-assist dun sa doktor. Ayan. English nga lang siya. Ganyan ang ating magiging setup ng ating bag. The next one is kailangan natin ng eto, wipes. Of course, kailangan natin ng wipes, diaper, and then itong cotton. Yan. Ito yung cotton na panlinis sa mga muta-muta ni baby, ganyan. So, wala kasing maliit nito. Wala tayong panglalagyan. Kung ilalagay ko naman siya sa ziplock, parang ano. So, dali na lang natin yung isang buong ganito. Since di naman nila kukunin to, diba? Tapos, meron tayong ito. Ito yung cream na ilalagay dun sa pagbago lagyan ng diaper si baby para hindi siya ma-rash. Rashes. Hindi ko lang alam sa newborn baby kung lalagyan na siya agad ng ganito. Pero, dalhin na natin to just in case, diba? Para hindi na bibili yung asawa ko o sila yung mga biyanan ko doon sa hospital. Kasi mahal dun, guys. Ito pa, yung oil. Hindi ko rin alam kung kailangan to. Pero, just in case, dalhin na din natin to. Sobrang laki na oil. And then, ito. Nipple cream to, guys. Para to naman sa akin. Pero, since ito lang naman yung essentials na dadalhin ko. So, ilagay na rin natin dito. Isama na rin natin. Ganyan siya. Alright. And then, magdadala din ako ng napkin. Kasi, syempre, kapag nanganak tayo, may dugo-dugo tayo. Kaya, kailangan natin mag-napkin. Hindi siya a special napkin. Ito yung regular na napkin lang na sinusuot natin kapag mayroon tayong menstruation. So, ito yung pinili ko kasi siya ay panggabi o medyo malapad, medyo malaki. So, ito yung dadahin natin. Dadahin ko na siya yung isang buo. Diba? Baka maraming tumagas na dugo sa atin. So, dapat dalhin natin yan. Then, dadala na ako ng petroleum jelly. Just in case din na manuyo tayo doon dahil tayo ay dehydrated. Dahil tayo nag-labor. So, dadalhin ko na rin yung petroleum jelly ko. Diba, ang lalaki? Tapos, magdadala na rin ako ng aking socks. Yan. And then, hindi naman sila dito gumagamit ng Acete de Manzanilla. Kasi bawal yun sa kanila. Baka ako kailangan ko. So, dalhin ko na lang din yung Acete natin di sa Manzanilla. Ayan, comment down below yung mga mommies dyan. Kung may mga isuggest kayong pwede kong ilagay sa bag namin ni Bibi. Aside with this, yung mga nanganak dito sa Turkey, sana makatulong kayo. Hindi ko alam kung kailangan ko magdala ng shampoo ng baby or not. Pero hindi ko na siya dadalhin. Ito yung shampoo and shower gel. And of course, kailangan magdadala tayo ng ating underwear. Kahit tatlo, di ba? Baka yung baka matagusan tayo doon ng ano, bonggang-bongga. So may extra tayo. And then, meron tayong pajama. Ito yung pang ano ko, pajama natin. Nasusuotin sa ospital after ng mga anak. Hindi ko alam kung anong suot ko pagpunta ko ng hospital. Then, mayroon din tayong extra clothes na dadalhin para naman sa pag-uwi natin. Kasi guys, mag-stay kami sa ospital ng kapag normal ako, 24 hours yun or 1 to 2 days ang stay namin. Depende yun, guys. So, dapat magdala tayo ng at least may extra tayong dalawang extra na clothes. Clothes ko, clothes ng baby. So, ayan guys. Ito naman yung sa akin na may medyas na dalawa. Baka pag medyasin ako dun, diba? So, may medyas tayong kahit isa na lang siguro. Isa lang ng medyas ng kunin ko. Tapos ito isusuot ko na lang in case. Yan. So, meron tayong dalawang underwear, tas mayroon tayong pangloob na isa, tas mask. Mga kailangan ng mask doon. So, ilagay na natin siya. Pagsamahin na natin siya dito sa isang nilagyan. Tapos, yung sleeper natin. Yan. Importante to guys, kasi sa hospital, di ka bibigyan doon ng chinelas. Kaya, ito kasi yung parang ano dito sa Turkey, guys. May chinelas ka, pajama. After na nanganak ka, magbibihis ka, tapos ito yung susuot mo pijama. Tapos kasi magpi-picture-picture pa doon ng baby mo, ganun. Tapos yung pijama, terno na siya guys, pati yung chinelas, terno siya. Ganun kasi dito. Ayan yung pang-double to sa pijama. Yung parang kimono, tawag doon.
Tapos, eto, hirap pagbuntis. Ayan. Ayan siya guys, terno na siya. Pang yung kimono at saka yung pang doble. Sana ka siya sa ating ziplock. Kaibigan kong mga Turkish, sabi nila, hindi daw nila sinusuot yung kanila, doon na daw nila susuotin. Pero ito akin, sinuot ko na to ng maraming times guys. Nasuot ko na siya. Excited. Kasi hindi naman sinabi ng aking biyana na babae na isuot ko sa ospital. Diyos ko. Ang ginawa ko naman, pagkabigay niya sa akin, sinuot ko na agad. Diba ganun ka-excited si Inday? Ayan. Kaya pala binhan niya ako ng set kasi dadalhin ko siya sa ospital dapat. Ayan. Nalaban na siya. Hindi na siya kailangang i-plancha. Kailangan pa ba i-plancha yan? Ayan na. Set na siya. Pati chinela. Dahil babae ang anak natin. Ayan. And then, next is, eto, yung bag natin din ang makakalimutan. May laban tayong baby cream na SPF na siya. Tapos, meron tayong lip tint dito. Lipstick. Kasama na. Meron tayong maliit na Acete de Manzanilla instead na itong malaki ang dadalhin natin. So, yung maliit na lang kasi baka kailangan ko siya. Ako na lang gagamit dito. Tapos, meron tayong gel na alcohol and lotion sa kamay. And then, meron tayong travel toothbrush. Siyempre, after nun, baka na bumaho na hininga ko kaka-iri doon, no? So, kailangan natin mag-toothbrush, of course, doon. So, ilalagay ko na siya dito. Ire-ready ko na. Para at least, ready na siya. Tapos guys, yung camera ko, kailangan i-ready ko din yung mga battery. Dapat lahat yung battery is naka-charge din. Tapos yung cellphone ko, dalhin ko yung battery. So, ire-ready ko na rin yung aking parang personal bag. Kumbaga, ire-ready ko na siya ngayon. Gagamitin ko na siya daily. Yung kung lalabas ako, gagamitin ko na siya. Para hindi natin alam, biglaan, diba? So, hindi mo na maiisip. Para at hindi natin ako magpapalit ng bag, yun at yun na lang ang dadalhin ko. Tapos, meron tayo nito pang takip pag nagpadede tayo. Baka kasi si baby nagdede sa sasakyan. So, kasama ko yung mga biyanan ko dun sa sasakyan. Kakahiya namang maglabas ng dede doon na kasama yung biyanan mo. So, ito, kasama na lang ang binatin dito kasi wala to eh. Ito lang siya. Kasi isang medyas lang yan. Tsaka underwear. Tapos yan. Tapos guys, lagyan ko pala ng extra na blanket. Kasi baka yung ano, madumihan or whatever. At least, di ba meron tayong extra na blanket. Ito, magkahiwala yung gamit namin ng baby. Kasi lalagay ko siya dun sa bag na blanket. Ayan, na ganyan na siya. Ito yung ayos niya guys. Ganyan siya. Sa loob. Ito yung kay baby na mga gamit. Tapos, ito naman yung sa akin. Ito yung magiging itsura niya. Dito ko ilalagay yung sa akin. Ito. Ayan na siya. Ayan na siya guys, yung itsura niya. Ito yung akin. Tapos ilalagay ko na lang yung personal bag ko dito. Yun na yung pinakahuli. Pajama, and then yung extra clothes, huli ko na rin siya kasi gagamitin ko pa siya. Dahil alam niyo naman, tapos ito yung gamit ni baby. Tapos yung mga huling gagawin ko na lang, yung on time na, yung ating personal bag na ang laman is yung ating power bank, yung ating camera, tsaka yung mga extra batteries kasi mag-vlog tayo doon. And hindi ko lang alam kung makakapag-vlog pala ako. Pero ito try ko i-vlog yung mga details ng aking pangunang. Yan. Para naman at least, di ba may mga idea na kayo kung paano mga anak sa Turkey. So kahit hindi ko na ipakita yung pag-iri-iri ko doon, kahit yun na lang nangyayari. So, and hindi ko pa yung pwede palang ipakita sa inyo si baby pag pag napanganak ko na siya kasi bawal dito sa Turkey. Dapat daw at least 40 weeks. After 40 weeks, pwede mo na siyang ipakita. Pero
yun nga, yung kapapanganak mo pa lang, hindi mo daw siya pwedeng ipakita sa ano. Sabi nila, guys, pero yun yung sinasabi sa akin. Kaya susundin natin yung kanilang mga beliefs, di ba? Alam ko naman, guys, na may gatas ako dahil sobrang laki ng suso ko. At ngayon pa lang is may gatas na siya. Pero sabi ng doktor ko, wag ko daw muna siyang isilin. Wag ko daw palabas yung gatas. So, hantayin ko daw yung due date ko. Hantayin. So, sundin natin yung doktor natin. Tapos, kaya hindi na ako bumili ng mga biberon, yung pang-pump, hindi ako bumili niyan. Kasi hindi ko kailangan yan, guys. Ayokong gumamit nun. And hindi rin ako bumili ng pacifier kasi ayokong gamitan ng pacifier yung anak ko. Kasi mas okay yung wala siyang ginagamit ng mga ganyan. So, and of course, guys, hindi natin dapat makalimutan. Ito. So, ilalagay ko na siya doon sa loob ng bag. Yeah, it's too early but maybe makalimutan natin. And sabi ko sa asawa ko, wag na siyang bumili ng mga balloon. Ganito kasi dito, guys, sa Turkey, kapag nanganak, lalo na kung medyo social yung inyong hospital, eh baka maging mukhang maging kawawa kayo dun sa hospital. Dapat so, meron kayong mga ganito, tapos may mga balloons, tapos may mga chocolate, tapos may mga souvenir. So since wala naman akong pamilya dito and since wala din namang pupunta sa hospital kasi COVID ngayon, so, sabi ko sa asawa ko, wag nang bumili ng balloons and wag nang bumili ng souvenir. So, chocolates na lang ang bibili namin. So, tapos ito na lang ang meron kami. Itong pangalan ng baby namin. So, ilalagay ko na siya sa bag din kasi para ready na rin. Para as in ready na talaga. So, ilagay na lang natin siya sa ano, sa bag. Dito sa below na bag. Actually, ito din yung pinaglagyan niya nung pinadala nung kaibigan ko. Lagyan lang natin sa ilalim. Ayan, guys. Everything is ready. So, ready na tayo. And baby na lang, si baby na lang hahantay natin kung kailan niya gustong lumabas. Sana naman lumabas na siya ng mga 39 weeks para hindi na tayo mahirapan pa. Kaya nga ginagawa ko, guys, everyday na ako nag-exercise, everyday ako nag-yoga, everyday ako naglalakad para mabilis siyang lumabas. And para hindi na rin tayo mahirapan mag-labor, diba? So ayan, guys, that's the end of our video for today and I see you for tomorrow vlog. See you!